Hello mga Inyens! Mga Inyens, ito yung glossy gray click 125 version 3. Yan mga Inyens, yung Honda Click 125 version 3. Ito yung Honda Click ni Kim. Ay may yan, yung sukat ng gulong niya is hanapin natin kung anong sukat ng gulong niya dito sa likod. Anong mga yan, hanapin lang natin. Yan 100 by 80 yung sukat ng gulong niya. Yung rim niya is 14. Ito may charger siya. Yan yung harap. Yan si Kim, siya yung may-ari ng motor na to, yung Honda Click 125 version 3. Yan, bagong-bago lang to. Kakuha lang niya. 588 pa yung takbo. Ayan. Yan yung digital panel niya. Ayan. Yan. Tapos yung compartment niya, kasya yung half face helmet. Ayan, half face helmet. Yan yung compartment niya. Yan, mga Inyens. Naka-monoshock siya. Yan. Yung sa harapan naman niya is 90 by 80 yung sukat ng gulong. Naka-disc brake sa harap. Yan. Yan, yung Honda Click 125 glossy gray.